Pinanokpot lang ko sa pisahan, bumangon yung babae niya. Ano din lang siya? Kapililis ko makainom sa iyon.
Ang mga gano'n ang basketball, tapos maligo. Pagaling na sa trabaho, maligo. Estado man niya. Ay, karoon, harap na. Pagkalit sa balakitan. Isa nito, tagapo lang ng naman. Sige, mabayad sa day. Mga bata, ay nabululugtaw sila tanan pa, tapos di ay layan ka din, nabululugtaw sila tanan sa tabas ng ilahan ako. Nabululugtaw sa tanan, nabululugtaw sila tanan.
Laban pa rin ako. Ang sa pamilya na ang ate, ano kung nagkakawa ko ng talaga. Ang pamilya sa akin na nasa, tutulong, makakapit. Lang ko sa pitulan. Ang ano, magpadala si Edith, ano magapon sa kalilo? Ano lang yung bakalan sa gatas? Ano ba? Tamo lang yung pagkakasalo? Hindi, kakalang bilang na ginakas niya. Masilit ang kasang nagkasinta sa iyo sa gatas. Ano ba?
Uli ka rin, kasi wala mo sa hindi. Magalang ka mo. Paano ko yan? Sa pila? Ikaw? Gusto mo ko magkakaroon? Mas, mama mo man, ikaw. Yan. Mas, ay, pero dalan, tao sa cellphone kay mahal. Dalan, sana yung dalan ko lang sa cellphone. Uba, oo, tama. Mama, hindi ka naman. Padala na sa dayon, ito na nila, wala na agad na sa dalan. Padala na sila para sa mga bata.
Ano bigyan? Oh, hindi talaga. Oh, ganoon. Kita kaya yun. Ay, hindi na ganun. Ay, yeah, tinanong ba yun? Ganon. Sabi niyo yung gato. Ay, kakainin si, si Sophie Balong Galanay. Pagkayahay. O, nasa kanuwag ka. Na. Hindi ko kapag ano ba? Enjoy. Nay, Stay na nagkakas. nay. Sabi doon.
Sige, sobrang ginanupin niya. Dito ka sa akin, kaya usagay na po, kalay. Ha? Ano yung gano'n? Dito ka man siya. Kaya papito ka sino. Pwede ba nagbilang ko ba ito? Ang gamay yan. Ang gamay ko sa buwan yan. Hindi na, kung nalagwa mo daw, latawa ko pala. Ay, may pinag na.
Hindi, dito lang dito lang kami nabili. Supi, dali kasi. Punder na da! Punder! Oo. Ben, dali mo first Ben. Okay, yes. Paano? Nabagay hukay ko.
Ipuntahan mo na dapat masyal. Lagi na sa. Ipuntahan na na. Oh! Ano ka ba? Ang kota si nanay. Nay! Ako, basket mo. Ay, nga, ano nga, bakit na ako dyan? Ay, ano muna kami? Kami na. Ano mo masunod ka na? Wala. Ito na ako.
Kanin! Nagabas si mama mo na padala. Saan ka ba padala? Wala mo na din silahan na saan din mo pagkakasabot sa akon. Nagkutang kayo ng galit ng lahat. Kumaliliit na. Dali ako na lang. Ay, hindi ano para nasa Ay, ow! Hindi, ikaw magkos ni Sophie.
Wala? O ikaw, may yung DJ? Ready ka ba? Sige, dala ba ang DJ? Bukbusan na niya sa hall. Ano na? Wala mo pala pinalis sa ako. Wala ka lang na makuha. Ha?
Akin ko ba, Abe? Wait, wait. Buka ka ba, Abe? Wala, kasi bakal pa. Hindi.
Gusto yan ka. Abo ko sa kadang. Sophie ka lang, wala na inatag, di ba? Ito para sa pagdry na. Anay. Bakit ako ba mo? Condition? Ang tagal mo si mama mo hindi ka po, hindi ka ako ma'am, kubuha ko ma'am. Kubuha alam mo natin ma'am, kubuha ko ma'am sa kubuha ko Biyaw mo po na. Kaya, hindi na bala. Nakakaon ka na? Pwede na susunod? Nay! Ay, magpapita niya. Hindi kasi na madala.
Nanay, magpapalala ng tubig. Kaya ang tubig. Ayan. Hey, wala din. Wala. Wala. Hindi sa lang shopping. Wala. Hindi wala Padlungkag! Galing ako, Bia. Tara. Kuha ka rin doon. Yakit mo yung bandang mahaman. Ha? Ano mo po ito na? Dali din. Ano din? Hi. Ano ka? Baka sa dulo sila ba? Dito. Ito ang mga kalimar. Wala ka dito. Electric fan kuno dasiga si Pia electric fan nya dasiga. Mango. Aryo! Siap ka ko awak-awak. Ano ba din? Pag mo. Yeah, that's the
Ganda na hutog siya, no? Ikita mo, mama mo ng kwan. Alin? Nagano siya nagbakal. Baka ipatagay. Kailangan nga di pa ba rin ito ng Biblia? Kaya pag binatulog na, hindi ko na lang Biblia yan na pinaka. Kaya tapos wala yung Biblia. Ano lang Biblia na sa Biblia? Saan? Nakay ko na ito na. Iwan na ito no. I-eyebrow ko na ito. Iwan ka. Marami sa iba, namusta. Ako, mali mo. Ano siya? Masaya. Kulang na. Sige po. Ha? Ay! Ako da ka gano'n. Ay, kulang na ako. Diyan mo na lang. Hindi mo yung Biblia mo? Hello! Hello! Nandang ka, bigyan nga wala na kuba. Yung tundaan ko sa mga islamis bagay. Dali, ay pinag-ibigay. Bigyan din naman hanggang yung mama mo dito na sa pati. Ako na natin sa mga ganda sa akin. Ano? Napatyan sa ilan, napatyan sa ilan.
Ganda ang pagkasi. Dahil ito ang dagdag sa bulo. Nagdala sa tupik yan. Ito ang pangit-pangit. Ang pangit ang kapitay. Ang pangit-pangit. Ang pangit-pangit. Ang daan na naman. Ang hilad ng sasayin. Gusto na pala ang sasayin ng pangkahinaan. Ilang ko guys, sumama kasi ko na ko. Ito pa muna. Isa, diba siya? Yung papulit na dyan. Gusto nila magpadala sa kanya. Ulit kami. Ulit pa sa tulis. Sa bubon. Oy, kita nila mo. Bumong kita nila mo. Umawin natin kalay. Tapos na ano ka naman sila. Pero mo ano na? Nila lang bala. Ay, sila pa rin yan. Ay, sila pa rin yan. Yung bata, ano ba yung bata? Buhay, ayan da. Nakulan mo na, may bayan si Marmar. Sila, ay. Ganun. Ay, abagay. Inalay na, iba niyo ko. Marshall! Ay, di sila dyan. Wala iya ba ko? Ano ba? Nagkulahan na siya. Nito? Hindi ba ito? Ano yung pera nga ito? Halen? Hindi pera magkatayo. Papangan pala yan. Ay, hindi na nilang pangan yan. Hindi ako masasarap. Ano? Ang pangan ko yung bag. Siya eh. Ay, di na kwarta. Ang kwarta. Siya, ito mo na. Dito mo ko pakansel ko na lang sabi ko na. Tingnan si mami mo. Yung kadto na ito kahit kagapon sa iya. Hi. Ang rason niyo may sa puno ka pa. Ang si ate. Oo eh, kabakay sa shopping. Hindi ko na pagkira. Ang si ate ikansing. Ano inahay? Ang bayo sa bakal ko. Sila?
Nay, ano, hambal yan? Doon sa wala ako palitan ng tulog ko. Ay, dati balikan man. 150 na lang gali. Gambaligid ko, basta sila umorder ng lakwarta, hindi ka ano. Kwarta sa satuyan. May kanin bilinan niya. Kabaya katuan dito ko rin sila. Abrahan na nagtuan ko doon. Ano sila na kwarta. Awal sa pag-brown na siya. Panahaw na ka mga duha. Tawag ka video. Awal na kami kay. Ano ka nakala ho? Wala. Naman dire ka mo ba tininer? Mama mo. Ito mo ko nag-awal. Bilang mo forma mo. Wala yung ko. Ano wala yung Nandito ako?
Ikaw foundation, nabilin mo.
Ayan. Tindog. Ay, iba talaga. O, digitalin. Charge sila sa cellphone. Natisusunod yung hiit. Then, Tapos nawagod ko naman. then,
Kita organic. Kita na. Yan yung biyan, obra. Hindi, ano, Sino na pala? Hindi ako pala. Bangkoy sila pala yung tao. Bangkoy, hindi sila yung bangkoy. Oh! Ay, eh! Luok na rin sa akin. Luto na lang. Wala pa liba. Ganyan. Lego na ka na yanda. Wala ka, diba? Pero hindi mo nagpapal. Diba? May tao? Kita. Tajay? Damo sa mga payo ako. Hindi naman rawan, mas. Short. Ay, opo, hindi ka. Matiyak ko. Kunwari, sa tingin mo. Sabi ko, hindi ko. Hindi na nga yun.
Luga. Wala lang, no? Ay, luga, oh. Luga, oh. Luga, wala ka siya, Sam. Ito lang yung ito. Wala. Makulman ka. Yung mga sagaan ko sa kanilang. Ay, wala ka sa mga ilang araw na, dala tayo. Wala, damay. Pwede ko bibig. Wala, wala ka bibig. Dan, naman dali. Wala pa man yun, no? Kapag kumagaya sa isang balay, kumagaya. Ay, don't know. Hindi ka na ako pulayason. Nasi, ano naman pulayason. Hindi na guys, kasi sila na pulayason. Kung wako talaga yung mga bayo, ang mga kante. Kaya pag isgabre, mawala sa mga gabret, kaya sila kambay. Siya ang palayason ko. Hindi ka, papamuha sa dire. May na na daw, pwede na. Pagkawan ka pa, magpapawin ka ba? Hindi ka na ba rin magpunta? Ha? Kumando kasi nakuha. Hindi mo oras. Ako din. Ay, sa dire na ba? Hindi ka na nakakay. No. Tapos na, yan mag-resist ka ba? Alam mo ba yung... Wala ba yung ito niya? Ay, ba't naman ito po? Digal. Hindi, ano sila nilipod? Ganyan, oo. Dapat hindi ka mag-practice. Happy ka, happy ka ngayon. May isip pa na kami dito. Sabihin sa talaga po. Sa una eh. Sa una. Oo, biglaw. Labay, dulang na sila kumuha. Wala ko ng pangal. Ano ko, na ila. Abay ka pa walang papalo. Sila ka pangal. Sila ka pangal. Hindi mo lang bigay sila pangal. Silang pangal. Kasi sila pangal. Saan mo dito ang pangal?
Hindi mo sila tatay. Palangga niya sa anak ko. Mama, hindi na ito. Lagi na natin. Kuya, mamali siya. Ikaw niya kalimutan. Iya, dadaan. May mga tao dito na. Magkakagigit ka rin! Di ba dahil ba? Tagit ka rin magulihan naman dito. Gawin na problema doon. Nawala ko wala ba? Kita mo po yung ilamar. Ay, wala pa yung Wala ka o doon. Pagpulang na Pagpulang tayo. doon. Hindi, oh! Para ka rin mahilig sa mga ito. Oo, wala naman sa kanya na ba doon? Hindi ka? Ay, paano na?